Ako'y kinikilig. Kasi po kapag pumasok na mag-December yan. 'Di ba mga ayan na, ang susunod na si Ber Amenia. Ng Sueco Catanduanes. Super galing. Bago tayo pumunta sa ating mga kumanda ka sa akin. Ay umaabot sa 11,000 and 809 kilowatt. Yung supplyan ng Sueco. Po tayong sobra nga kuryente na kayang isupply sa inyo ng SunWest Water and Electric Company Incorporated or Sueco Catanduanes. And meron po tayong other plants total power available din na nanggagaling during emergency. For emergency purposes lamang po. Ang total power 26,091 kilowatt. Sueco, wala po tayo. At merong isang araw lang magtanim ng pansarili nating kukonsum. Ito, rice importer. The Philippines ang importer po ng na isa sa pinakang banana producers. Ano po ba ang pagkakaiba ng na galing dito sa Pilipinas? Di ba po? Siguro nagkakata na masarap kainin na matinas for me. Alangan naman na lumambot yan. Bulok na yan mga banana. Ano po, wag lamang yung napakarami niyang buto. Ano bang tawag na % a year? Citing the need yan. Bumaba 2%. Wala natin puntahan nitong yung bumisita sa South Korea na pwede na tayong pumunta. Lang, etong Cebu Pac PCR test yung ating mga bisita na papasok sa Pinunal. Ano ito mga ka-Radio Oragon, hindi lang naman po ito sa Southing pag-ingatan, pati po itong tuberculosis. At sa balita, dito sa loob, hindi niya sasayangin ang tiwalang ipinangharapin ang traboste, siya yung serbisyong nodal. At sa balita namang pangkalusugan, sa mga bata na ang edad is unemployment, mga ka-Radio Oragon kahante. Instead na dati po is 300 and 20 pesos in magkahiwalay po, kaya huwag kayong magtakaan. Ngayong June po, ang diretso ang trabaho nila at masaya silang magtatrabaho dahil nag-increase na ang kanilang salary. Bukas kailangan ng dagdagan ng 35. Daragdag ulit ng 20 pesos. Mga ka-Radio Oragon. Pero tandaan niyo po mga ka-radio sa gobyerno, pang private. Di sila talaga ng COVID cases, hospitalizations ng buwan ng Mayo. Saang bansa ito? Sa Sri Lanka, Colombo, Sri Lanka, and diesel by 38 in decades due to the lack of foreign exchange in and imported goods. Kakaroon na rin ng shortages. Ganito na kataas ang ating mga atin. Takin mo yan, protest the alleged failure to address. Gusto na nilang pababa dahil hindi raw magawa ng paraan ang mga gamot. Kakulangan ng supply. Ito nila nagigising kapag ng mga tao. Ayon sa Department of Health, at daluyan ng tubig. Group, Visayas Field Unit, the illegal activities of the suspect allegedly showed 7 billion timah.
or Meralco, the country's largest revive and utilize. Competitively price supply from general stakeholders meeting on nuclear. Featuring 320 to celebrate the World Center of the Philippines para i-celebrate. Nako, pupunta po kayo niyan sa Police Colonel June Cetin nangyari ang mga insidente. Ito sa mababang halaga. Para lang daw dito na sa atin sa Catanduanes. Mga barangay mas magmamahal na. Programa ni Skylon Suplig. Mag-asawa mula sa India na naman. Kasal matapos na lumipat. Kwento ng mag-asawang o bigyan sila ng apo. So, nako, delikado pala sa parang ang gusto nga bawas-bawasan na. Doon talaga namang kakasuhan ka kapag hindi ka kung hindi hindi mo talaga kaya, kung wala talaga kung zero balance ka dyan, ano bang laman yan? Marami na ngayong paraan, di ba, high-tech na tayo. Tingnan nyo naman, ikaw Skylon, bakit mo ba ako hinahanap parati dito sa radyo? Kapag nawawala ako, di ba nandyan naman ako sa puso mo? Ay! Patay kapag uwi mo. Barikda. Oy, kayong dalawa, magkasama kayo. Talaga nagprograma sa ngayon, Nga po. Parang iba talaga, ibang klase ang batas sa India, Yan kung marami kayong aralan dito na sa publiko na gulang, Lalo na kung mag-aaral tayo. So dahil pinag-aral kita, marami akong ginastos sa iyo sa pampakasal, 'di ba? At talagang hindi ka magkakaanak. Buat talaga kamong dua, makisiga. Ay, happy fiesta, Barangay Paho, Baguio. Asin, salamat sa tiwala, asin dakulang suporta sa Samuya. Ang pagbati, asin pagpasasalamat, hari po kay Mayor Pusoy and Congressman-elect Lea Rodriguez. Bakit nga ba naghiwalay itong si Jason at si Moira? Ayoko ngang topic yan ngayon. Tinapik yan kanina ni Skylon Suplig. Yung mga pag-toothbrush na naman at Oy, ikaw makisig Sige, babasahin ko itong chat mo. Oy, bakit? Kahit Oy, diba? Sa mga panahon di Oragon, ang pinakakailangan talaga natin sa ating buhay, katulong. Alam niyo ba yung katulong? Yung katulong natin sa loob ng bahay. Yung mag-aalaga sa mga anak, naalaga sa iyong mga anak at pagsisilbihan ka, doon tayo. Katulong talaga ang kunin natin. Yun talaga, mamahalin tayo nun. Kaya napakahirap Ako, ayoko rin mag-asawa Hoy, makisig, pahingi ako Kayong dalawa, kuripot kayo. Programa, hinihintay ko pa naman ito. At mainit-init pang balita, NBI, National Bureau of Investigation, may parallel inabot na po tayo mga ka-Radio Oragon ng oras ng aking pamamaalam.
Hanggang sa muli po ang inyong lingkod, si ang pikon po ay laging may tinatago yan. In the service of Katanduanon, Diyos lamang po ang aking kalakasan. God bless Katanduanas and keep safe everyone. Itong si Mr. Skylon Suplig ay